Inihayag po ng isang mambabatas mula po sa La Union ang katanungan kung posible bang mapalawig ang deklarasyon ng state of calamity bunsod ng pinsalang idinulot ng Super Typhoon Nando. Lumabas ang usapin ito matapos talakayin ang agarang assessment ng mga pinsala sa iba't ibang sektor gaya ng infrastruktura, agrikultura at mga kakalsadahan. Binigyang din na naturang sesyon na patuloy pa rin bumabangon ang lalawigan mula sa mga nagdaang kalamidad kabilang ang bagyong Krising, bagyong Emong at Habagat, ngunit muling pinadapa sa hagupit ng bagyong Nando. Batay sa datos ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office or PDRRMO La Union, umabot na sa higit 21.5 milyong piso ang pinsala sa agrikultura habang nasa 5.9 milyong piso naman ang naitala sa infrastruktura ngayong Setyembre. Sa kabila nito, muling nanawagan ng sanggunian para sa pagkakaisa ng mga mamamayan tungo sa ganap na pagbangon ng probinsya ng La Union. IFM News. IFM News. IFM News.